Device ka no? Hello. Welcome to Kamchan. Hey, To the world that I want to go. oh here. Entrance. Exit. Tayo sa ano? Ano? Garden? Nasaan yung secret garden? Opo pa. Malayo yun? Hindi. Sige na. Na kayo pa lang si makamu ka. Oh, si Blind. Gusto ko yan. Ila pa dagi pilampin niya. Mabalin accept? Saan ka nga aglaba? Awan pa'y makabulan mau. Abangan mo mabiglat ka. Tawag si aglaba. Nana. 100 ata. Aglaba. Pero dan. Sobra. Bye Manong, thank you. Bye-bye, kuya. Hi ka kuya. Magiging tatero ko sa YouTube. Thank you kuya. Manong, nasangkot. Hi kuya. Cemetery. Cemetery. Yung mga kinamit mo. Diyan, ilibing. Oh, ilibing mo na. Ilibing mo na. Entrance fee na. Magkano? Kan nanti ka lang nananawan ti Barya. Di ba 48? Ano bayada no ka? Yan, 40 pa lang Pinche. ngayon. Uy. Upat na ka? 3, Tumje. 3 standard, 1 less. Mas ko rin ka ba? Yun.